Alam niya ay hindi niya dapat ubusing ibulgar dito. A. Ano galing ang A ko kanina? Sa restaurant. Restaurant. Ano ito na? Sa car. B. Restaurant. Ay mga brad. C. Sa tent. Or D. Sa motor. O pag-ibig niya sa motor, tapos nag-goodbye niya siya, tapos pag-amon nag-uwang daanan. Kapoy. O, sa din. Letter? Actually, wala sa choices. Kaya mo din. D-N-B kung wala sa choices. Kasi din ako tikagwa ang buhi. Masakit ko? Ang clue sa Jensen. Ay, mali! Mali! Hindi sa Jensen. Second kiss na yun sa Jensen. Pero mas din sa gabi kasi wala ko makita ka first kiss. Alam ko, isugit pa nila sa imo. Ay! Wala! Ay, nasa choices! Yung pinakamalapit na sa Tokwa family. Wala? Okay, friend! Ate, Lika, ikaw sumisigaw ka kanina. Ibig sabihin, nararamdaman mo yung radar ng tamang sagot. Baka kasama ka din sa mga kasabot dito, ha? Dito, ate! Iba yung sigaw mo. Anong letter? C? Saan? C sa? Sa 10. Sino yung first kiss? Okay. Paano mo nasabing sa 10? Ay! May kakiss ka din sa kabilang 10? So, ano sinabi? Paano mo nasabi? Sabay kami nag-camping sa ilog. Ay, nag-camping sa Emo Malupo, Tupi, South Cotabato. Tapos, nag-rent ng tent. Oo. Tapos actually dapat isa lang kami kanina. Isa lang ka mo ka tent, tapos sabay-sabay kiss. Ito ka ako yan. Nag-super kami. So dito, banta mo dito sila nag-first kiss sa Uma sa Tupi. Correct? Congratulations! How old are you, ma'am? 26. 26. Pagbigyan nyo na minsan na ito magsinungaling eh. 26. Sa 26 nagka-boyfriend na ba? Opo. Nakailan? Nakailan po dalawa? Dalawa. Sa dalawang yun, sino inibig mo ng sobra? Yung una o yung pangalawa? Sa dalawang yun, sino mas inibig mo ng sobra? Yung una o yung pangalawa? First love. Yung first love. Bakit kilala niyo ang first love? Okay. Sa first love na yun, sa tingin mo, sa limang ito, sino ang parang kamukha? Yung pinakamalapit. Yung pinakamalapit. Number one. Si number one. Ito siya. Ganito mo nga ni first love mo. May bulak-lak din dito. Wow! Parang kin mo? Oh my God, you're so cute with that. Kamukha mo yung ring bearer namin kahapon. Ang cute na yan ng ring bearer. Tinatang po niya yung sing-sing. Okay. Sino kasama mo ngayon? Ay, napakabait na bata. Talagang pinagbuhan ka ba? Kasama mo si mama at papa, may girlfriend? Anong meron? Si mama, si papa. Ano naman? Oh, maganda yung kapatid ng groom. Ganda no, parang si Mama Mary. Oh my. Kilala mo ang pangalan niya? Si Bonnie. Bonnie May, tama? Bonamo. Bonamea? Ikaw Bonamea. Ibalik ka eh. Susunod ka, yun lang. Hi! Galing mong kumanta. Ano ramdam mo? Ano yung... nasa stage siya. Oo. Okay ba si number 5? Oo. Design nun, design. Parang si Buano siguro to si number 5 na. Oo, si Buano. Si Buano ka, sir? Ano, sir? Ilonggo. Sir, kumakanta ka rin ba? Sir, kumakanta ka? Isa. Ikaw, magkumakanta ka? Always. Alright, sir. Baka yung paminsan-minsan mo, hindi palagi. May maglabas doon na sasakyan. May nakaharang daw na Montero. Anong plate number? Oh shit! Oh And gray.
Jenna. Ayaw lang, ibang baan. Let's go. Congratulations, we have a winner. Yung nag-aantay ng sasakyan ko, mag-report pa daw sila. Here we go.